Tris Bicolana. Yan. Biglaang mukbang. Okay, Mukbang. kain tayo. Kain tayo mga mukbangers. Grab naman. Ihapot ka nga ni. Sabi mo dahil kapatid mag-chopstick. Tinudol na sa lakan. Kaya. Sige, ikaw. Ubus ini. Babasa na lang ako dyan. Sige, kung ano tayo. Oh, yeah? Ay, sabi ano daw tayo daw. Ito na naman. Happy birthday to you. Hey! Nung na din ako. Ba na gas? Basta naman naman lang. Iyak ka. Hindi ko nakakot na. Ay, secret Oo, pala. go. Yung tipid ko, ang bilis na ubus eh. Ikaw, tambak mo sila doon sa mga kanggol. Sige, mapagsak mo. Di bahala ka dahil. Hindi. Sabi niya, may birthday, may sandila. Tingnan kasi. Tama lang ang templa Si Dave pa. Sila bagal ka pa dahil ito. Yung mas manan eh yun. Tawan ko nga na kita na nagputo itong mga garduman. Kaya lang paano ko man ito ano. Mahal mo tabi. Isuhan mo muna. Lagyan na kami sa nanito. Ay, sarap. Ano siya na. Gusto kong puto na ako dyan. Kutsinta mo sa Ano din. Ah, grabe ang sarap. Diba? Parang uwi naman, no? Promote naman niya kaya ako dyan. Mataak. Sa kuya lang yung channel. Gusto ko yung ano niya. Texture niya yung wow, spell. Texture. Texture pati aroma. Yung kutsinta niya. Diba? Ang grabe. Ang sarap. Tsaka ang puto niya na. Hindi naman sa sobrang okay na, mga guys. Ay, yung kikligaw pa mo paano mo siya, oh. Ba't pag Sa dami ng natikman kong puto, kutsinta, ito yung the best. Grabe, napakasarap. yun mo sa bigay-expect mo? Yun mo sa bigay-expect mo ano, namit? Oo, naman mag-review nito. Oh, grabe. Di ba ang tol? Ang sarap nito guys, grabe. Sana matry nyo din. Di ba? Wow. Wala na natin din mag-ibo na okay na. Kaya mga design. Ganda maubos naman yan. Hindi tayo makapag-paridwan na guys. Puro nga mali sponsor, di ako kong binutas. Sa December na mag-rewind tayo.
Ego mama birthday. Birthday pa yan kaya. Manghanap din ako ng Shopee. Sponsor. Boyfriend mo dahil. Naku po. Kailangan na lang ko. Hindi. Nabasa. Ang pinakbit. Mga di na po nakapagsalita. Sobrang sarap. Speechless. Kaya kapag ka maubusan mo siya. Hmm? Maubusan. Order ko yung Kaya. Sa December lang balik. Anong balik yan? Trabaho mo ano. Pwede ka rin naman ano. Hmm? Yung mag-best friend ka, ano ka ba? Dahil. Hindi mo po seryoso. Sayang. Di sa December, expect tayo ng lechon na nga. Ano si Tsaka Dad? mo yan. Nagpag pinapuyo ko na sinay niya sa ganap mga kaon. Lechon. Nunay. Wala na tayong Ay, nunay, Day. Bastos ka. Yeah. Natapos ng lahat-lahat. Palitsun mo si Nunay. Di ba pwedeng ibili lang sa 25? Ha? Pwede mo, ano yun? Hindi mo kami gaapura, Day. Ikaw masusunod ta. Willing to wait kami. Naga mo siya. Dapat nagsakto na siya ngayon sa layuan. Eh, gusto mo na magluwas eh. Hindi na ako. Kaligaga na. So, gusto mo na magpasko. Dahil sushi mo. Nakagawa na ako. Ano Hindi man na bilangan. Kasi, Sushi. ano ba? Akin eh. Sosis eh.
Yung tangad, ano? Tangad ba kung tangaw, ha? Wait ko din kaya mapigil sa Facebook. Abayan naman si Jason Statham naman sa fiancé niya. May forever na lang siya. Ha? May forever. Kaya mag-joke kita kaya hindi kita magkatulog. Ito eh. Bawal ba? Kaya, bawal mo talaga. Bato kita uya. Ha? Which days? Hindi man dapat ang matagkata, bawal. Napatulpo kita ka. Nay, sutoy tandayaga, natulpo. Binayo kita uya. Puro mo ka. Kasi noon, dakoy ang mayuwas. Tapos mga workers ulit, di ba? Sa Nanglet. Ang iba man, yung ba may labor, papatod na lang sa inda. Sa tricycle. Ay, walang katong kasi mapunta ka. Pag pamasahin nila sa deliver. So, Bagay, at least may kita. Ayun naman daw result mo. hanggang sa higit-higit. Ay! Sabi ko, grabe nakakaano mo din eh. Iba na talagang Diba? Nakatakot. Pag likas talaga ang isip, no? Tapos anong ano mo? talagang mga tao. Ako eh. Hindi po ko. Mag-order ka mo kayo ni Boy. Tayo ko, happy birthday, Dad. Kaya inyo! Tali may libre ka mula rin kay ni Boy. Dakula Kaya. na. Ay, baka libre ay i-order na ni Boy. 200 na lang kay ni. Sabi ko, pag tig-dubli ka, dubli makain niya. Ayaw. Pupunta mo sa Ate Jem. Matagal. Ay, mga bulubi ya. Tapos sa mga iniya. Mas lang siya. Tama lang tamis niya. Masabi ko lang mas lang talaga siya. Dahil magsisisi ang mga ito pag nag-order sa ko. Diyan mo sa kape na din kasukan. Buka sa tea. Lemon tea. Si Jimmy nakasubscribe na sa inyo. Sige na. Magkakad kaya sa ko. Hiling nga nga nila naman! Ka-charge. Ay, 30 na pa yan. Tapos nasuan. Ano naman ito? Mali. Baga-baga. Kaya, Chinika-chika ko na no. musa ka talaga. Mas ito nga na yung but-buta ng trade. Pero syempre, Kaya kasi may pa-deliver niya. Mahal? Ano yung unang kakanin? sige, mabakay na si dining sasakyan. Hindi nga kami galing. Sa kayo. Sabi ko sa pasyente ni may nagtrabaho sa Pag nagkuha ka down, oo, barato nga ni. Suman di ko kalamay daang. ano klase kaya?
Anong kalamay ninda? Iba ang ano ko. Ano pala may siya daw? Hindi ko nga. Ako daw. Kalamay. Yan ako daw. Malagkit din yata yan. Wag yung... Kalamay. Kalamay. Hindi mo sa inyo. Hindi. Ay, kayo yung... Sabi nga, malagkit. Ano mo? Ano naman ang ito, no? Sushi ultra. Malagkit yan. Malagkit din yan yung sa bao. Ano mo siya naman na? Kalamay, ube, stick rice. Malagkit yan na parang inano siya. Hanip ang Ako sa bagay, sushi na lang. Ikaw man pati dahil ma-order. Ano mabayan. kasi yan? Maging... Bakit siya masila ang pati? Sabi na sushi na lang. Susushing libre. Sabi niya, bagya ka na eh. Thank you mga kamukbangers! Sana nag-enjoy kayo. Yeah. Please like and share. And then, huwag po kalimutan mag-subscribe sa aming channel.